Hello guys, ito po si Pinoy Recap. Ngayon aking itatalakay ang pelikulang Lolita. Si Humbert ay nagdadrive sa kahabaan ng US countryside. Makikita ang duguan ng mga kamay nito at mayroong baril na duguan din na nasa bandang likuran ng upuan. Iniisip niya ang isang babae na may para sa kanya, siya pa rin si Lolita na kanyang minahal. Naalala ni Humbert si Lolita sa katauhan ni Annabelle na may kahawig sa kanya. Si Annabelle, sa kasamaang palad ay pumanaw sa panahon na sila ay magkasintahan ni Humbert sa panahon ng kanilang kabataan pa lamang. Ngayong wala na si Annabelle, patuloy niya ring hinahanap ito hanggang sa pagtanda niya. Samantala, tinanggap ni Humbert ang isang trabaho bilang isang guro sa isang kolehiyo. Dumiretso si Humbert sa natitipuhang bahay na kanyang rerentahan. Dito, nakilala niya si Charlotte Hayes, ang may-ari ng bahay at anak na si Lolita. Si Lolita ay 14 anyos lamang at dito nabighani si Humbert. Sa kwarto ni Humbert ay makikita niya ang kwarto ni Lolita pati na ang banyo nito. Nakikita ni Humbert si Lolita na humiga sa kanyang kama. Minsan, mas gustuhin ni Humbert na walang tao sa bahay para masolo niya si Lolita. Isang araw habang ginagawa ni Humbert ang kanyang diary, biglang pumasok itong si Lolita sa kanyang kwarto. Dito, lumapit sa kanya si Lolita at di lang basta lumapit, kumandong pa ito sa kanya. Kumaripas bumalik si Lolita sa kanyang kwarto nang narinig niya na parating na ang kanyang mami. Isang araw, naghahanda si Charlotte para sa camping ni Lolita. Nang handa na silang umalis, biglang bumalik itong si Lolita para kay Humbert. Hinalikan ni Lolita si Humbert sa lobby at sabay takbo balik sa sasakyan at umalis na ang mga ito. Si Humbert naman ay di makapaniwala sa ginawa ni Lolita sa kanya. Nang biglang tinawag siya ni Luis, nakatulong ni Charlotte at may binigay na sulat. Ang sulat ay galing kay Charlotte at dito, inihayag ni Charlotte ang kanyang damdamin para kay Humbert. Nakalipas ang 2 linggo, si Humbert at Charlotte ay napakasal at sa seremonya ng kasal ay wala si Lolita dahil nandun sa camping area. Si Charlotte ay malambing kay Humbert. Lagi pinapakita kay Humbert ang kanyang pagmamahal. Pero, kabaliktaran si Humbert, baliwala lang sa kanya si Charlotte. Isang araw, nabigla si Humbert nang malaman ni Charlotte na hindi pala niya mahal ito dahil sa nabasa niya sa diary ni Humbert. Ang masaklap pa ay tinatawag niyang tanga, matanda at matapang baka si Charlotte. Kahit ano-ano na lang ang paliwanag ni Humbert na hindi na may pinapaniniwalaan niya Charlotte. Ilang minuto, ang may tumawag sa telepono. Binalita kay Humbert na nabangga ng sasakyan si Charlotte. Dito, pinapakita niya na siya'y nalungkot sa pangyayari, ngunit ang katotohanan ay parang nasiyahan pa siya nito. Makalipas ang ilang araw nag-impake si Humbert para sunduin niya si Lolita sa camping area nito. Masayang nakita ang dalawa. Sabi ni Humbert, miss na miss niya si Lolita. Sabi naman ni Lolita na sinungaling si Humbert kasi kung miss niya talaga si Lolita ay dapat daw hinahalikan niya na si Lolita. Itinabi ni Humbert ang sasakyan at doon hinalikan niya si Lolita. Ang dalawa ay nakarating sa isang hotel. Habang kinausap ni Humbert ang receptionist, si Lolita naman ay may nakilalang matandang mayaman na may alagang aso na kinagigiliwan ni Lolita. Ang matandang mayaman ay mahilig pala sa batang dalaga. Pumasok na ang dalawa sa kanilang kwarto at tinanong ni Lolita kung magkasama ba sila sa isang kwarto ni Humbert. At pinapaliwanag ni Humbert na dahil di naman sila mayaman, kaya di maiwasan ang magsama sila sa isang kwarto. Matapos nag-usap ang dalawa, lumabas sila at kumain. Sinabi ni Lolita kay Humbert na may lalaki panitingin sa kanila. Yun pala ay yung lalaki na may-ari ng aso. Ang pangalan daw ng tao ay si Quilty, ang matandang mayaman. Nang matapos kumain, bumalik ang dalawa sa kanilang kwarto at pinatulog ni Humbert si Lolita at lumabas uli. Lumabas si Humbert sa hotel at nang biglang narinig niya si Quilty na nakaduyan sa isang rocking chair. Nag-usap ang dalawa at tinanong ni Quilty kung saan niya napulot si Lolita. Sagot naman ni Humbert na anak niya si Lolita pero di naniniwala si Quilty. Bumalik si Humbert sa kanilang kwarto at humiga ito sa maliit na espasyo sa tabi ni Lolita. Kinaumagahan, nagulat si Humbert na hinalikan siya ni Lolita at may binulong sa kanya. Sabi, may nakalaro daw siya sa camp na pangalang Charlie. Tinanong ni Lolita si Humbert kung naranasan na ba daw niya ito. Sa madaling salita, ginawa ni Lolita kay Humbert ang ginawa nila ni Charlie at nagustuhan naman ito ni Humbert. Umalis sina Humbert at Lolita sa hotel at nag-travel sa pamamagitan ng kanilang sasakyan.
Nang dumating sila sa may gas station, dali-daling pumasok si Lolita sa tindahan at bumalik ito humingi ng barya para tawagan daw ang kanyang mami. Dito, sinabi ni Humbert ang totoo na patay na ang kanyang mami. Walang humpay itong umiiyak si Lolita. Mula noon, kung saan-saan na lang silang napadpad, halos inikot na ang buong lugar. Dito din, talagang mas lalong magkalapit na ang dalawa na ginawa na nila ang gawain ng mag-asawa. Pumunta sa isang paralan si Humbert para kunwari ipasok niya ang kunwaring anak na si Lolita doon. Kinausap ni Humbert ang management at sinabihan si Humbert na sa paaralan na ito ay binapasukan ni Lolita ay kasama ang drama, sayaw at ligawan. Dito nag-alala si Humbert. Isang araw, sinabi ni Lolita kay Humbert na gusto niyang sumali sa isang drama. Sagot ni Humbert na di pwede. Sumagot si Lolita na binabaliwala ni Humbert ang kanyang karapatan. Pero si Humbert patuloy tinanggihan niya ito. Sa sagot ni Humbert, nag-umpisang maglaro sa kandungan si Lolita na alam naman niya na gusto ito ni Humbert at kapalit nito ay allowance niya at pagsali niya sa drama. Samantala, habang nagpa-practice si Lolita sa gagawing drama ng kanyang papel ay isang bruha, isang kaklase ni Lolita na si Mona ang lumapit kay Humbert at tinuro ang direksyon kung saan nakatayo si Quilty, na siya pala ang manunulat na ginagampanan ni Lolita. Samantala, napagtanto ni Humbert na si Lolita ay unti-unting umaabuso sa kanya. Lahat gusto ni Lolita ay pabor sa kanya. Samantala, sa isang gabi, habang nagharutan ay biglang inatake ni Lolita si Humbert sa kadahilan ng gustong bawiin ni Humbert ang pera na pinigay sa kanya. Tinanggi ito ni Lolita at di alam ni Humbert kung saan tinago ni Lolita ang pera. Pero alam ni Humbert kung bakit nag-iipon si Lolita sa kadahilan ng gustong lumayo ito sa kanya. Dito nagsimulang di mapalagay si Humbert at lagi nag-alala na baka isumbong siya sa management ng eskwelahan tungkol sa kanilang relasyon. Isang araw, nagtalo ang dalawa at inamin ni Lolita na gusto niyang magpakalayo kay Humbert. Sinabihan din niya na ang kanyang pera ay kanyang pinaguran at sabay tinawag na manyakis si Humbert. Dahil dito, nasampal niya si Lolita. Di mapigilan si Lolita at tuloy ang pagsigaw na patayin na siya habang umiiyak ito. Walang magawa si Humbert kundi pagsabihan na tumigil sa pagsigaw si Lolita na lalong ikinagalit nito at nagsimulang hampasin siya at nagsisigaw na galit siya kay Humbert. Sinubukan pakalmahin si Lolita ngunit lalo itong nagwala. Nakuhang pumiglas ni Lolita at tumakbo palayo kay Humbert. Habang papalayo, sumisigaw pa rin ng kriminal si Lolita kay Humbert. Sa wakas, nakita ni Humbert si Lolita sa isang tindahan at nakumbinsin niyang bumalik sa kanya. Habang naglalakad, sinabihan ni Lolita si Humbert na gusto niyang lumayo sa lugar at maghanap ng ibang mapuntahan. Pero sa pagkakataong ito, gusto niya na siya ang masusunod. Sa sumusunod na araw, ang magkunwaring mag-ama ay umalis sa lugar at pupunta sa lugar na gusto ni Lolita. Sabi ni Humbert kay Lolita na may sumusunod sa kanila na pulis, habang si Lolita ay patuloy kumakain ng kanyang saging na parang baliwala lang sa kanya ang pangyayari. Ang dalawa ay nag-check-in sa isang maliit na hotel at iniwan sandali ni Humbert si Lolita na nagpapaminga upang bumili ng saging at magpagupit na rin. Pagbalik ni Humbert sa hotel, laking gulat niya na nakita niya si Lolita na wala sa ayos. Ang lipstick niya ay kalat na at ang mga paa ay marumi. Pero saan tinanong ni Humbert si Lolita kung sino ang kasama niya at saan siya galing. Sa kanyang bagahe, kinuha niya ang kanyang baril at nang nasa kamay na ang baril, napatulala itong si Humbert na tila malayo ang tingin. Umalis na naman sina Humbert at pumunta sa ibang hotel. Habang pinapakita ng caretaker ng hotel, napansin niya na nakaupo si Lolita sa daan na mukhang may sakit ito. Kaya pinasok ni Humbert sa ospital si Lolita. Sa susunod na umaga, tumawag si Humbert sa ospital at tinatanong kung kumusta na raw si Lolita. Sabi ng nurse na gumising na si Lolita na wala ng lagnat at sumabaw daw ito sa kanyang ankle. Gumuho ang mundo ni Humbert at di alam kung saan niya hahanapin si Lolita. Bumalik na lang si Humbert sa lugar kung saan namamalagi sila ni Lolita. 3 taon ang nakalipas, nakatanggap ng sulat si Humbert. Ang sulat ay galing kay Lolita. Kinumusta niya si Humbert. Marami na raw ang nangyari sa buhay ni Lolita at sa katunayan ay may asawa na siya at nagdadalang tao na. Pinuntahan ni Humbert ang address. Dito, nakita ni Humbert ang isang malikabok at sirang bahay.
Dito nakatira si Lolita at nakita nga niya si Lolita na malaki na ang pinagbago. Tinitigan din ni Humbert na malapitan ang asawa ni Lolita at magkasing edad lang sila nito. At alam ni Humbert na hindi ito ang taong hinahanap niya. Tinanong ni Humbert si Lolita kung tungkol sa kumidnap sa kanya. Sa halip, sumagot si Lolita ay kumuha ito ng sigarilyo. Tumayo si Humbert para umalis na lang nang biglang sabihin ni Lolita na si Quilty pala ang kumidnap sa kanya. Lumayo lang siya kay Quilty sa kadahilan ng hindi na sila magkaintindihan nito. Nang tinitigan niya si Lolita, alam niya na gagawin niya ang lahat para kay Lolita. Inalok niya si Lolita, sumama na lang sa kanya, pero sinagot siya ni Lolita na mas gustuhin pa niyang bumalik kay Quilty kaysa kanya. Walang nagawa si Humbert at nag-iwan na lang siya ng pera para kay Lolita. Lumabas na lang si Humbert para umalis at humingi ng tawad kay Lolita sa mga bagay na nagawa sa kanya. Bumalik sa sasakyan si Humbert at doon nakita niya si Lolita na kumakaway sa kanya. Tuloy, naalala niya ang Lolitang nasa 14 anyos pa lamang ito. Tumuloy si Humbert sa magarang lugar ni Quilty. Kahit alam ni Quilty na nasa loob na si Humbert ay pilit niya lang itong binabaliwala at kahit may dala pa itong baril. Sinabihan niya si Quilty na siya ang ama ni Lolita pero walang pakialam si Quilty. Dito, tinapos ni Humbert ang buhay ni Quilty. Binaril niya ito ng ilang beses hanggang mabawian ng buhay. Ang wala na pag-asang si Humbert ay nag-drive ng kanyang sasakyan duguan ang mga kamay at may dugo ang baril na nakalagay sa bandang likuran ng sasakyan. May mga pulis na nakaharang sa kanya sa daan. Lumiko ito sa isang bakahan at dito sumuko. Bago siya kunin ng mga pulis, nakita niya sa bandang kalayuan na isang lugar na naririnig niya ang tunog ng mga batang naglalaro. Namatay si Humbert sa kulungan sa sakit coronary thrombosis sa taong Nobyembre 16, 1950. Isang buwan ang nakalipas, si Lolita ay pumanaw din sa panahon ng kanyang panganganak noong araw ng Pasko. Yun guys, ito po yung recap ko sa pelikulang Lolita at see you next time guys. Salamat sa panonood.